check upan natin yung dryer natin ngayon. Po. Very good. Oh, you put your bottle to the fridge. Okay? Put your dede. Maingay rin. Epal. Gagawin ka, diba? Titignan natin kung naka-break siya. May putol na wire. Gagawin ba? Sasaksakin kita. Ang ingay mo eh. Ha? Ingay siya. Ingay ka ha? Ingay siya. Ipal kayo eh. No, may gagawin ako dito eh. Gagawin ka. Opo. Sira ng drum. Dryer. Dryer. Gagawin ka. Opo. Oo, wala akong cross screw. Ano gagawa mo? Itsi na yan. Ano gagawa mo? Tignan natin kung anong sira niya. Kung capacitor or tubaneses or wirings. Oh? Yes. Ano da? Ano palangan mo? Jolly. Jolly inapan. Jolly inapan. Jolly eno ang libin. Stop muna natin. I-check natin kung anong sira niya, no? Bear on me. Carry me. Silip. Oh. Capacitor. Wires. Tool na wire. Ano na siya butol na wire. Nakabit naman lahat. Ba? Ito yung makina niya.